Good day, everyone. Good day to all of our listeners. We have exactly a week to go before the May 9 synchronized national and local elections. And we have today for our guest, one of the mayoralty candidates for the city of Manila. Mainit na po yata ang labanan para sa pagka-mayor ng City of Manila. Please welcome former Congressman Amado Bagatsing. Good day, sir. Good day, Joyce. Good day. Kamusta po? Kamusta ang kampanya? Nangayayat po ba? Nag-gain weight? Yan ang benefit ng campaign na na-exercise ka ng gusto, na nangayayat na. Yung waistline ko, bawas na ng 1 inch. Kaya ngayon, I just came from Blooming Street Market. Nag-market visit ako. So, alam na, when you go market visit, you try to feel the pulse. Very encouraging naman and very inspiring ang salubong ng mga taga-District 3. Maraming salamat sa inyo, District 3. Siguro, sir, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa, no? Diretsohin na natin. Kamusta ang labanan ngayon sa City of Manila? Mainit? Well, sa ngayon, at this point in time, very aware na ang mamamayan ng Manila tungkol sa mga issues and the personalities involved. So that's why we're gaining momentum and strong momentum at that dahil with almost 10 days to go or 1 week to go. Well, 1 week, sir. Oo, 1 week na lang. So nakikita na ng mga botante ano ba handog ni Amado Bagatsing at yung aking mga kalaban. Meron silang alam sa akin na I've been serving our people for the last 36 years to sa aming foundation sa Kabaka, aside from the fact that ako ay naging isang kinatawan, legislador for 20 years at may mga batas na umiiral ngayon na pinakikinabangan ng milyon Pilipino. So may handog si Amado sa bayan, may handog din si Amado sa lokal sa pamamagitan ng programa at serbisyo ng Kabaka. Siguro, sir, let's step back a bit first. Okay. And then balikan natin yung legacy ni Congressman Amado Bagatsing sa Kongreso. You served as the lawmaker of the city's 5th district for 6 terms. Ano po ba yung mga major accomplishments ninyo that you could say benefited Manila, benefited the country as a whole? Well, to start with, to me, my biggest contribution is when I single-handedly worked for the mandatory status of pag-ibig, a law that I sponsored and was able to have it into a law sometime in 1995. Mm-hmm. So the law has been in existence for 27 years. And all of us are benefiting from it. Naka-benefit po dyan ay yung araw kasi 2 million ang members ng Pag-ibig during the Marcos regime. And then nung pumasok si Cory Aquino, ginawang voluntary, bumaksak ng 500,000. Clinically dead. Alam mo, Joyce, yung Pag-ibig is a great injustice to the working class sa manggagawa. Dahil sa ka nakakita na ang 100 piso contribution mo buwan-buwan, lalagyan ng employer na another 100 at yung kita noon for the whole year pupunta sa miyembro. So it's more than 100% interest per annum. So to me, that was the greatest injustice done para sa mga manggagawa. Luckily, naipasa ko yan, and now Pag-ibig has almost 20 million members. So at the same time, yung housing program natin, ang Pag-ibig ang naging one of the main anchor to fund the housing program. And alam mo naman, Joyce, pag may housing program, lahat ng mga factories related to construction, umaandar, that gives employment. Oo. So, aside from that, marami din tayong mga tax ng mga sa senior citizen. Yung paglabang ko na alisin yung VAT, kasi nung araw, binigyan ng 20%. Yes. Tapos, yung right arm naman, binigyan naman nag-slap naman ng 12% VAT. So, ang pobreng senior citizen, from 20%, naging 8% na lang. So, naglaban kong alisin ang mga senior sa VAT. So now they enjoy completely the 20% discount. And so many other housing laws like CISFA,
Udha related to housing. So Yeah. I've done my share as a legislator, and pati mga taxes sa oil products. But my crowning glory, I think, my biggest contribution is when I was able to single-handedly bring back pag-ibig. Shepherd, yeah. The bill on pag. Members. Sir, after serving in Congress for that long, what prompted you na bumalik ngayon sa Manila and offer yourself as the possible next mayor of the city? Kasi Joyce, ang amin kasi sa aming samahan sa Kabaka, meron kaming programa. Kami non-profit, non-stock kami, no? And we've been in existence for 36 years. Ang race ngayon sa mayoralty, talagang wala naman akong plano tumakbong mayor. Pero kung si Isko umakyat na, nagkaroon ng vacuum of leadership in Manila. And the clamor for me to run, lumakas na lumakas nung umakyat nga sa presidente si Isko. Sabi nga ng mga tao, Amado, ikaw may handog ka sa bayan, may handog ka sa bayan. Yung mga kalaban mo, mga ngako pa lamang. Isa naman, shadow lang ng mga boss niya. Ikaw naman, nagpapatakbo ka ng foundation na wala naman kapangyarihan, walang poder, walang pondo. Pero meron kang dalawang 2D echo, meron kang x-ray, may ultrasound ka, may ECG, may laboratory ka for free. Yan lang ang samahan sa buong Pilipinas na nag-o-offer ng free sa mga mahihirap. Meron kang in-offer na. So gusto namin i-share mo naman sa buong Maynila. So ito na ngayon si Amado na willing po maging ama ng lungsod ng Maynila. Kasi sabi nila, ama ka ng Kabaka, nagawa mo yan, hindi ka naman mayor. Di lalong mas kayang-kaya mo yan kung mayor ka. Kung nasa poder na po kayo. Poder ka, meron ka pang taxes na pinagkukunan para ma-improve mo at matanggap ng mga tao ang kanilang social services. And your vision for the growth of Manila, kasi I see in the metropolitan area competition from within the intercities, ibig sabihin. Everybody's trying to get the engine of growth, meaning business. Pag hindi kami nag-step up, Joyce, mawawala ang glory na Manila was once upon a time the prime city of Manila. So our struggle is to be once again the prime city of the Philippines. Sir, how big a share ang naging influence sa inyo ni President Duterte in your decision to run? Because I remember si Presidente Duterte endorsed you for the mayoralty race in Manila. Well, actually, sinabihan ka ba niya na, isa ba siya sa nagsabi sa inyo na, make a go for it? Hindi naman, kausap lang kami. Sabi ko, Mr. President, tatakbo ako, makisalang ako. Baka pwede mo akong tulungan. Sabi niya, mag-isa ka lang. Ikaw lang ang marunong dyan. Ikaw lang ang magaling dyan. Ikaw na ang mayor ko. Sabi niya, tinaas niya kamay ko. So, I supported President Duterte when he was not yet fashionable in 2016. 2016 pa lang, digong na kami. So, in other words, our relationship dates back even before. Now, let's go, sir, to the burning issues of the city of Manila. Ang dami pong mga lumalabas na concerns ng mga tao, primarily on the disposal of assets. And I think this is also one of the issues that you have against what issues that you're raising insofar as the current administration of the LGU is concerned. Magkano po ba ang nabenta na assets ng Manila as far as your reckoning is concerned? Alam mo, your guess is as good as mine. We've been trying to get the figures. Luckily lang, one fine day, nakita namin sa website ng DBM before Halloween na nagulat kami na ang City of Manila in the year 2022 will be a recipient, if not already has received, 44 billion pesos. Staggering, mind-boggling. Nagulat kami. Nang makita namin yung report ng DBM,
nakalagay, proceeds from sale of assets. Sabi ko, ano kaya mga assets ito? Sobrang malaki itong 44 billion. Baka nga totoo na kasama na City Hall dyan. So far, ang nalaman namin, kasama nga ang Divisoria Market. Iconic Divisoria Market. Nasama na rin pala doon ang City College of Manila nung araw na eskwela sa may eskolta. Eskolta, yes. And then nasama rin ang Kirikada Fire Station. At meron pa atat isang San Lazaro Fire Station. At kino-confirm ko pa mukhang yung Paco Market, mukha. So kasi Harrison Plaza din daw, sir. Ayan? Harrison Plaza. Well, the Harrison Plaza was sold even before. Okay. I think it was under Mayor Lim's term. So matagal na yan. Alam ko kasama ang Harrison Plaza, pero siguro yan na yung buntot, yung last installment na lang. Last tranche na lang. Last tranche na lang Harrison Plaza. Kasi Joyce, yung 44 billion, napakalaking pera nun eh. Baka kako pati Boys Town kasama na. Baka pati City Hall. Hindi million. 44 billion. 44 billion. Sabi ko, kung may 44 na bilyon ang lungsod ng Manila, bakit kinakailangan pa mangutang ng 25 billion sa Land Bank at saka sa DBP? Bayaran mo man yung 25 billion, meron ka pang 19 bilyones. Bakit kinakailangan pang ibenta ang iconic Divisoria Mall? Pati yung eskolta na naging site ng PNB, tapos naging City College of Manila. Ang tingin ko, Joyce, there was no compelling reason to dispose of assets, especially during a time of pandemic. Baksak lahat ng presyo. So ang akin experience, as I was also in the development business, in the real estate business, you don't sell during a lean months or a lean year. Diba? You hold on to it until it's para bang nagbebenta ka kung ikaw ay Katoliko. Biyernes Santo, ang Katoliko hindi kumakain ng karne. Para ka nagbebenta ng karne sa Biyernes Santo. Sigurado hindi kukunin yan. Kaya kung gusto mong ibenta yan, ibabaksak mo ang presyo ng baka 50 to 75% of the market. There was no compelling reason. Meron ka palang cash na papasok. Bakit ka nag-unload? Alam mo naman ang mga patrimonial properties is for the future. It is not really for business. At ang masakit pa dyan, Joyce, being a legislator for 20 years, I personally sponsored a bill in Congress to make, let's say, a patrimonial property in Tala Leprosarium to be disposed to the leprosarium, yung mga lepers doon. Kasi nung araw, para mabili nila yung kanilang lupa. National property and patrimonial. A law was needed to make it alienable and disposable. And I personally sponsored it in the floor of Congress. So alam ko, na pag patrimonial property, you need to sell it. Kaya sabi ko, pangako ko sa kanila, baka mabawi natin ang Divisoria pag ako na po ang mayor. Dahil procedurally flawed. Speaking of Divisoria Market, parang more than the legal argument, it was also a very emotional thing para sa mga vendors dun sa wet and dry market. Have you talked to them? Anong sinasabi po nila sa inyo? Well, ayoko ma-politicize yan masyado, di ba? But the truth is, due process was denied the vendors. They were not even invited. They are the party in interest. Aalisin ka na, hindi ka man lang tatawagin. Yeah. So, naman gusto nyo, meron kayong right, kung sakasakali, bigyan namin kayo ng right of first refusal. Pero that is beyond the case Kasi you need an enabling law. No, to be able to sell it. Before you can dispose of it. Meron ng case in point now. Yung 3 years ago, nangyari sa Bataan na sinustay ng Supreme Court ang laban ni Tet Garcia and
the province of Bataan, na you need an enabling law before you can dispose of patrimonial property. In this case, most of the land in the entire Philippines is practically patrimonial, unless you can prove that the funds you use in buying that piece of property came from the corporation or the local government itself. Short of that, it is deemed that all land in the Philippines is owned by the national government. Ergo, you need a enabling law to dispose of it. Is this something that you promise to the people of Manila, na if you win, should you win on May 9, babawiin po ninyo? Tama ka dyan, Joyce. I made that commitment to them. Pero as you said earlier, this is an emotional issue. Yes. You'll be surprised, as I was surprised, people outside Manila talagang showed emotions. Bakit naman yung binibenta Divisoria from Northern Luzon, Southern Luzon? Iconic yan. Diyan kami pumupunta. Hindi na sa Manila lang yan, sa buong Pilipinas na yan. Kasi alam ng buong Pilipinas, pag nasa Manila kayo, hindi ka pwedeng hindi dumaan ng Divisoria dahil mura at saka maayos naman ang bilihin doon. So, it has become talagang pamana, legacy. So, you don't sell legacy, di ba? Unless talagang pangkarote ka, that is the last resort, di ba? With a heavy heart, you have to dispose of it. But that is not the case, Joyce. That's definitely not the case. Sir, do you think these issues had an impact on your closest rival for the mayoralty race? Because, it's their administration that's involved in all of these sales. Kasi surprise ako na bakit dinidissipate, bakit nagmamadaling ibenta ang mga assets ng Manila. Kami, as mayor, you are just a trustee. Hindi naman talaga ikaw may-ari niyan dahil 3 taon ka lang naman uupo dyan. Yan ay pang-henerasyon na darating pa. Pamana yan Nakarinig ka ba ng mga lupa ng Inglaterra o Pilipinas na basta-basta binibenta na walang kasaysay? Ako, nag-sponsor ako ng batas para ibenta ang lupa ng nasyonal para sa mga lepers, para matagal na sila doon, para mapunta na sa kanila. So, meron dahilan. Yes. Magbebenta ka just to raise funds for COVID. Hindi naman sa COVID nga punta. Nangutang ka nga during COVID Excess ka na nga sa pondo You got your first contract with Land Bank of the Philippines November 11, 2019. Inaprubahan at tibahan na kayo. Tapos January 30, 2020, nagpirmahan na naman ng city government for 5 billion pesos. Tapos yung last tranche out of the 25 billion was May 21, the year 2021. So 25 billion approved nagpirmahan ng LGU. Ngayon, kailan binenta Divisoria? October 2020. So meron ka lang 15 billion na nakuhang pondo. Bakit pagbibenta ka pa? 1 billion lang yan. Nakuha mo 15 billions na. Yung bang 15 billions ginastos mo sa COVID na sinasabi mo. So, I'm challenging the council. As a legislator for 20 years, miski na certified ng Malacanang, you have to argue for the people. Hindi naman pwedeng, certified bill ito, may sense of urgency, close your eyes na lang. Hindi po pwede yun. So, you have to pass the process. Due process has to be followed. That's a constitutional provision. You have to follow it. In this particular case, hindi man lang inimbita ang mahigit 500 na directly involved at there was an issue on transparency on that sale. Yes, tapos but they were not very transparent about it. Correct. No transparency at all. At was it advantageous for the city? Binenta nila ang property for 165,000 per square meter. Ang presyuhan doon, pinakamababa na, pinakapangit na lupa, 350,000. Pinakapangit na yun. Ito, iconic Divisoria, 8,000 square meters.
bebenta mo ng 165,000 per square meter. Abay, masyadong kaduda-duda. Kaya malakas ang possibility mabawi natin ang iconic Divisoria at nang manatili yan dyan forever. Sir, curious lang because I'm not very familiar with the issue on the fire stations. May impact ba to in terms of the security ng mga residents natin? Yung ganong klaseng pagbenta? Siguro naman yung mga nakatira sa Santa Cruz, sa may Kalikada, mahimbing ang tulong. Ang tulog dahil alam nila may bumbero silang katabi. Ngayon, konting sirena lang, naiiglip na dahil wala na yung kanilang ikangang security blanket na bumbero. So, I don't know, I don't really know the reason for the sudden, urgent disposal of all the assets of the city. Alam mo, in the last 4 years, the city of Manila had almost 115 billion pesos. Napakalaking pera. Yung budget ng Manila is only 20 billion. So in 4 years, dapat 80 lang yan. Nakahawak na sila ng 115 plus nag-loan ng 25, 140 billion in the last 3.5 to 4 years. Ang laking pera niyan, Joyce. At nagbebenta ka pa, nagdidiskarga ka pa, nagdidissipate ka pa ng mga assets ng Luzon. So, highly questionable. Siguro, sir, magkakaalaman talaga. The May 9 elections will really be a referendum insofar as the sale of these assets are concerned, how the people of Manila will vote depende dun sa sentimiento nila on how they lost also all these assets in their city. Yes, I agree with you, Joyce. That's why sabi ko nga sa Manileño, let it not be said that I did not give you the information. Absorb nyo lahat ng sinasabi ko. Kung may katotohanan, gawin nyo yung dapat yung gawin. Wala namang katotohanan, gawin din nyo yung dapat gawin. Pero masakit sa lahat, sabi ko, katatapos lang ng Biyernes Santo, mahal na araw. Ang mga may sala sa mahal na araw, nagpipinitensya sa kasalanan nila. Ang masakit kako nito, kasalanan ng mga taong nagpapatakbo ng ating Luzon, lalo na yung council, tayo nagpipinitensya para sa kanila. Ganun ba tayo kamartir, sabi ko. Pag-isipan ninyo yan. Kasi pag yan ang nanalo, tatakpan lang nila lahat ng kanilang mga pagkakamali. At wala na tayong gagawa doon. Hindi nyo na malalaman ng katotohanan. So, information lang yung akin. Ayun pa rin ang magdidesisyon. So, speaking of the May 9 elections, kamusta ang standing ninyo? Whether internal surveys or non-commissioned external surveys. Is it a neck-and-neck race between you and the Vice Mayor, Manila Puna? Well, as of 3 weeks ago, the last survey, sabi nila neck-to-neck kami. Pero as we speak, I feel I now have the edge over the Vice Mayor. Anong analysis niyo, sir? Why? Kasi parang initially when they were announcing that Isko was gonna run and then she was gonna, replace it, parang, di ba traditionally parang nadadala nung papalit sa mayor yung suporta dapat nung previous mayor. Pero parang it wasn't happening in this case. Ganun na nga yun. Totoo yung sinasabi mo, Joyce. Nung first survey namin, January, lamang sa akin 40 points. Yeah. 40 points. Every month, bumababa sila. Hanggang 3 weeks ago, naging single digit. Bakit naman? Kasi habang lumalapit ang eleksyon, ang katotohanan ay lumalabas. Ang issues ay napag-uusapan. Ang problema ng Maynila ay transparency. Punta ka sa website, hindi ka maka-access doon. Tinatago nila ang mga figures, ang mga contracts. So, alam na po ng Manileño ngayon. At ramdam nila na cosmetics lang ito. Na ang katotohanan ay pag pumasok ka, hindi na nakukuha ng cosmetics yan. Bulok na yung loob. Nakikita nila ngayon yan na unti-unti, pati yung mga pamana, nawawala na. Para bang ang tingin ngayon,
Para ngayon lang ba ang iniisip nyo, hindi para bukas? Para bang, meron ba talagang dahilan kung bakit kinakailangan nyo ibenta lahat yan? Okay? Para bang nagmamadali ata kayo masyado. Sobra-sobra na ang pananalapi ninyo. Ayaw pa niyong tumigil. Para bang busog na kayo, kain pa kayo ng kain. Gluttony. I'm not gonna comment, sir, kasi ako ganun din minsan. Sinasabi ko na sa iyo, Joyce, ang mga comments sa baba, kaya nga sa masa, sa tao. Oo nga po, sir. Sir, maybe, I'm just out of curiosity, I'd like to play a little game with you. I'm gonna say some names and then describe them to me or tell me your sentiments about them. Okay lang? Okay lang. Let's start with Mayor Isko. Well, Isko, bilis kilos, bilis tibo, bilis, malakat ng mabilis, malalim ng matinik. Napaka lalim ng message actually ng anong tawag yan? Salawikain ba yan, sir, in Filipino? Opo. Sabi ng matatanda, ang mabilis lumakad, malalim matinik. Akala ko nadadapa din sa stage because I saw the video when he jumped and then nadapa, nahulog. Vice Mayor Hani Lacuna. Shadow of her father. Alex Lopez, sir. Newcomer. Kabaka. The only NGO, non-profit, non-stock that has real service to the poorest of the poor. Totoong serbisyo. Nararamdaman, nakikita, nahahawakan. Amado Bagatsing for the last one. Well, trying to give his share and leave a legacy and redefine the meaning of public service. Helping the poor. Very modest pala kayo, sir. Saka hindi kayo bardagulan makipaglabanan sa mga rivals ninyo. Siguro, sir, as we wrap up our discussion today, maybe you'd like to give a quick summary or a quick snapshot of your programs for the City of Manila if you win on May 9. Yeah, thank you, Joyce, for the opportunity sa aking mga mahal na kababayan sa Maynila. Si Amado Bagatsing po ang handog po sana sa atin ay pasayahin po natin ang ating lungsod. Katatapos na ng 2 taong pandemya, masyadong pinahirapan, lalo nang mahirap. Panahon na para bumangon at magsaya tayo. Naging masaya tayo. Aalagaan ni Amado ang inyong kalusugan. Lahat ng health center na pwede akong bigyan ng espasyo, lalagyan ko po ng diagnostic at laboratory. Ilalapit ko sa inyo para maasikaso nyo inyong kalusugan. For free, libre din po yan. Di masaya kayo kung malusog kayo. Ang mga senior citizen, papalitan natin yung sinasabing 100,000 pag umabot kayo ng 100 taon. Parang hindi naman daw kayo aabot, parang pakonsuelo de bobo lang yun. Ang gagawin natin dyan, sa inyo rin galing ito. Pagpalo nyo ng 80 anyos, papasa ko sa konseho, bigyan na kayo ng 50,000 kaagad para ma-enjoy nyo habang kaya malakas pa kayo. At 90, 50,000 ulit. So happy kayo. The rest of your lives, happy kayo. Ang mga kabataan, bibigyan natin sila ng ikakang sports program na matagal nang na-deny. Ang lahat ng eskwelahan may kanya-kanyang sports program. Ang private may colleges, NCAA. Ang universities may UAAP. Bakit ang public school walang sports program? Bibigyan ko kayo ng stage. Gagawa ko ng liga para sa inyo para masaya ang lahat ng mga estudyante sa public school. At may pera na ngayon sa sports. Tignan nyo si Heidelin Diaz at ibang mga Olympic gold, silver, bronze medalist. May pera na at the same time masaya at involve ang community, involve ang alumni at hindi na kayo mag-deny ng access to sports. And then, yung housing program po, yan po naging advocacy ako nung ako'y congressman, maraming batas na pinasa ko. So, magagamit po natin ang aking eksperyensya
para tugunin na pangailangan sa pabahay po ninyo. Ang bahay, ang simbolo na katatagan ng pamilyang Pilipino. Meron kayong identity, hindi kayo ikaga palaboy-labong laboy. Pamilya po sa housing program. So, kabaka rin po yan, kalusugan, bahay, at kabuhayan. Yeah. Papasahin natin ng Maynila. Maraming turista, maraming tao sa Maynila. Lahat may hanap buhay. Vendors, driver, tricycle, karinderya. Ika nga, pag maraming tao, may opportunity kumita. So, pagka-lockdown, malungkot na tayo, wala pa tayong kita. So, pasayahin po natin ang Maynila. Marami tayong iniisip na events. Halimbawa, yung Nazareno, gawin natin talagang international yan, tourism. Pakita natin ang galing ng Pilipino sa Nazareno, yung mga Santo Niño, sa Katoliko, mga posisyon na yan. Palawakin natin yung lingap ng kahirapan ng mga kapatid sa iglesia. Pasayahin din natin yan. So marami tayong festivities na gagawin. Gagawa tayo ng LGBT, Miss Gay Universe, masaya yan. Mga mahilig sa rap, hip-hop, sa Luneta kayo. Para at least balik ang mga turista dito pati sa sunset ng Manila Bay. Mga nanay, mahilig sa Zumba, bibigyan ko kayo ng pwesto diyan sa Luneta para talagang buong Maynila may kanya-kanya kayong araw. In other words, lahat ng sektor bibigyan natin ng oportunidad na maging part of the solution. Isa lang po ang lungsod natin, lungsod ng Maynila. Pasayahin natin at ng lahat po ay may oportunidad kumita. Salamat sa iyo, Joyce. Magandang hapon po o magandang araw sa inyo lahat. Thank you, sir. That sounds like an inclusive and empowering platform of governance that await the City of Manila should you win on May 9. Siguro last question na lang, sir, before I let you go. Saan ang meeting de Avance? Either sa 5th District or another district. So, nagtatalo pa po kami kung saan kami mag-final meeting. So, hindi kita masagot sa ngayon, Joyce, talaga. Parang yata gusto i-host kayo, which is always a happy problem. Always a happy problem in elections. Come again? It's always a happy problem kung pinag-aagawan kayo i-host. Well, salamat naman at excited po lahat eh. May energy lahat ng supporters namin, pati yung mga tao. Para bang change is coming. So, ayun. Maraming salamat po, Congressman Bagatsing. Thank you to all of our viewers. I hope you learned something. You understood the platform of governance that Congressman Bagatsing is offering to the City of Manila. This is Joyce Pañares, News Editor of Manila Standard. Until the next edition of MST LGU Loop. Thank you, sir, and good day. Salamat, Joyce. Good day. Sa Maynila, si Amado Bagatsing ang ating kabaka. Kay Amado Bagatsing, may kalusugan. Dapat malayo sa sakit ang bawat mamamayan. Kay Amado Bagatsing, may bahay. Dapat may maayos na tirahan ang bawat pamilya. Kay Amado Bagatsing, may kabuhayan. Dapat may sapat na kita para sa maginhawang pamumuhay. Kay Amado Bagatsing, may totoong pagunlad para sa lahat ng anak na Maynila. Kaya kay Amado Bagatsing dapat ang boto natin sa pagka-mayor. Amado Bagatsing for Mayor, ang tunay na ama ng Maynila. Whether empleyado ka ng Manila o karatig lungsod, dito ka sa amin. Dito ka mag-alis ng stress. Marami kaming good time dito. Nasa Ross Boulevard ka, watch the sunset. May mag-i-sculpt sa'yo dyan, may magpipintura sa'yo dyan, may magtatattoo sa'yo dyan, habang nagkakape ka o nagbibir ka. O kaya dito ka sa Luneta. Diyan may music festival, may skateboard, may Zumba. Tanggal ang stress mo, enjoy ka dito, babata ka pa. Kaya tara na, sa masayang Maynila. May siyempre susuportahan natin ang hilig ng mga kabataan. Kung saan sila masaya, doon tayo.
Magpapa-events tayo tulad ng iba't ibang tema ng mga kanilang interes, gaya ng palaro para sa mga skateboards, tugtugan, esports tournament, at marami pang iba. Suportado natin yan. Pag sinuportahan natin ang hilig ng mga kabataan, mailalayo natin sila sa masasamang gawain. Di ba ang saya? Tara na sa masayang Maynila! Alam mo, yung grupong yan, respetado ko yan. Sila ay may extra talent. Ang plano ko sa kanila, gawa niyo ako ng magandang programa na magpapasaya ng ating lungsod. Pakita niyo inyong talent. Marami kayong talent. Example, parada kayo sa Ross Boulevard. Tapos doon kayo magko-competition sa grandstand. Doon kayo mag-evening gown competition. Doon kayo mag-swimsuit. Doon kayo mag-Q&A. Siguradong masaya. Gawin mong very happy ang atmosphere sa Manila. Yan, kayang-kaya niya. Di ba super saya? Tara na sa masayang Maynila.